Hi guys, it's already 1 a.m. and hindi ako makatulog, so I decided na mag-vlog ulit. Sobrang tagal ko nang hindi nakaka-update sa YouTube channel ko and I wanna try again. So, I hope samahan niyo pa rin ako. Since wala akong ginagawa and hindi rin naman ako makatulog, siguro maglilinis na lang ako ng kwarto. Kasi palagi akong nasa school and hindi ako nakakapaglinis dito. So, maybe I should use this time. I will continue filming tomorrow. Inaantok na ako. Dira dapit. Tawag lang sir kay para magawas lang ko. Sige, sige. Thank you. Na ano kasi, parang nape-pressure ako sa lahat ng nangyayari sa life na to. Nakakainis. Ewan ko, basta nape-pressure ako. Ngayon na ngayon na 4th year na ako. And sobrang, ewan, hindi ko maintindihan yung feeling. So, wala lang, shinare ko lang. Like, kaya siguro sobrang nafe-feel ko yung lungkot kasi sobrang dilim talaga ng kwarto. Like that, kung isasara mo talaga, kung di mo iyaan yung kortina. So, i-open ko muna yung mga kortina. Ay. Hi, Cooper. Hi, Cooper. Good morning. Ay, ka-cute. Thank you. So, I'm gonna share this with you guys kasi in-order ko to para sa sapatos ko. Kasi gusto ko mag-heels eh.
Eh, masakit siya sa paa. So, bumili ako ng ganito. I'm gonna start my day just now, and it's already 5 p.m.